Attention to Filipinos and senior citizens. Philhealth zero funds. Ano ang totoo? Nagsalita na si Pbbm. Sobra sobra ang funds ng Philhealth. Bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Thank you sa pag-click ng aking video. Good day po sa lahat ng mga nanonood. Sa mga bagong viewers at napadaan lang, by the way, I'm Titaeda. Welcome to my channel. Ang channel na maghahatid sa iyo ng dagdag kaalaman tungkol sa government services, bagong mga balita at informative videos na galing sa legit na resources. Mag-subscribe na para updated ka. Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na may sapat na budget ang Philhealth sa kabila ng pagtapyas sa kanilang pondo para sa susunod na taon. Anya, maraming reserba na pondo ang Philhealth na aabot pa sa 500 billion na hindi naman nagagamit. Philhealth has a 500 billion reserve, and the cost to provide their services in 1 year is less than 100 billion. So their budget actually for expenditure is in the P260 billion. Pahayag ni Marcos. Sinabi rin ng Pangulo na wala siyang nakikitang mali sa pagtanggal ng mga mambabatas sa pondo sa subsidya sa Philhealth. Kaya anya binawi ng Department of Finance, DOF, ang pondo ay dahil ang ilang reserve na naiwan. Doon ay hindi nagamit ng ilang taon kaya may sapat pa rin budget para gawin ang lahat ng nais nilang gawin. Paliwanag ng Pangulo na nakatenga lamang sa bank account ng Philhealth ang pondo. And the reason we do not want to subsidize, because the subsidy uupo lang sa bank account ng Philhealth, hindi magagamit. Marami tayo paggagamitan nun, so that's a simple explanation there. Bahayag ni Marcos. Kaya pa yun ni Pangulong Marcos sa Philhealth, gawing digital ang sistema para mapabilis ang pagbibigay serbisyo publiko. If sa tingin mo, natulungan ka ng video ko na ito, nakasave ka sa oras mo, you can click yung thanks button at any amount ay malaking help sa pag-grow ng channel ko. Yun lang po muna ang aking update. Sana ay nakatulong na dagdag kaalaman ang aking shinare today. Ang goal ng aking channel ay mag-create ng awareness. Kung ganitong mga topic ang gusto mo, panoorin mo ang mga videos ko na ito. Thanks for watching! Kung may kapamilya, kaibigan o kakilala sa tingin mo ay magiging interesado sa video, please share or tag sila sa comment section. At syempre, if nagustuhan mo ang video, i-like mo na ito at subscribe ka na din. As always, feel free to write your questions, comments, and opinions respectfully. And continue to be a blessing and stay safe!